Ayan, I'm here po sa Kapatagan with the Digos Good Vibes. At kasama ko rin sila Mrs. Oh my God, nag-uling na, dilipags. Oh my God, the bugs everywhere. It's in the air. Oh, come on. Manay Kinita! Hi, I'm here in Camp Sabros. Ayan. What a beautiful place. Ang lamig dito. Grabe. Parang nasa aircon. Oh, tingnan niyo yung fogs. Actually, hindi po blurry ang aking camera ha. Fogs po yan. Nakakahingal po. Promise. As in, grabe ang lamig dito pala, no? Yeah, super. Parang nasa snow tayo. Yes. Tingin ko, balik ko bang higit? Balik ko bang higit? Did you know ito? Balik ko. Di na ako bagon ka na. Uy, kika di. Talawan kika ba? Di na, may wala pa ka na. Guys, sasakay po ako ng horse. Asa ko mga view? Di na po, okay na to. Try po natin. Bigyan na siya allergy ulit. Okay na. Alin naman lang. Ambak lang ko pag-ambak. Tanong mo sa madam. Uy. Dito ka daw yung mata madam. Sige. Madam! Tama na madam! Dito ka. Pulo. Nakadugay mo siya sa kuha. Kisay magunit ka mong doha. Ayos ko dihay madam maluwi ka. Kagitan ako siya. O sabay mong doha madam ha. Madam. Nakasunta pa dulu. Gusto mo na ka. Madam. Ipasap sa siya. Ang laking sa nis. Ayun sa Jukubi. Ang litan ako siya. Nasa IV lang madam. Yan ako sa kabayo. Ayun Jukubi. Ay madam ha. Ayan. Akala niyo sa madali lang po. Hi Paul, welcome to my vlog. And this is the Queen of Suwang, ang pambansang Suwang, Mrs. Suwang. Picture 1. Chuki na kabayo. Na madam, nasuko siya. Sapa 1, 2, 3. Oh, naog na kin. Sapa 1, 2, 3. Madam. Hello. Guwitan na tong tiang ikaw ga. Ayun. Ako na. Asa ko manaog na? Dili lang po. Kanang pagmamag. Sige ko yun. Ayun. Sige, sindera. Bye-bye, Ed. Ayun ko ay. Okay, kaisa lang ha. Hi to the vlog ngayon. Hi guys, nandito po ako sa aking horse. Kusgam tingog. By the way, my name is Manay Kinita. Yours truly. Di lagi mo kusgon. Hello. Dago niya. Ito natin na ma'am. Picture ito yun eh. Ma'am. Okay. Picture sa isa. Picture sa kaisa picture. So itutour ko po kayo dito sa isang napakagandang area na kung saan makikita mo yung ang sarap mag-inhale, exhale kasi yung hangin very fresh. Like the chick. Yeah. Look. OMG, ang taas. Kita niyo yung clouds? Oh, yan. Diba? Ang bongga. Oh my gosh. Bongga dito pag family. May mga cabin din sila. Oh, ayun. Pwede kayo mag-overnight ng families. Friends. Ayan. Oh. Nasa tuktok po ako. Tapos yun po yung ano nila. Ayun. Yun po yung zipline. May zipline kasi dito. Ayoko na mag zipline. Okay na ako dati. Takot ako. Mataba ako eh. Tagpilan yung talong, madam. Nandito po kami sa market na kung saan bibili po kami ng mga gulay,
Na murang-mura lang po. Ang gulay na ito is parang ano siya, sobrang mura lang. Ayan. So ganito po talaga kalamig dito sa Kapatagan kasi meron silang ayan, strawberry, may bunga pa yan oh. Oh. Ang lamig. Kaya malamig siya. At saka ang ganda ng kanilang mga flower. Malamig. Pila yung kalabasa? 15? Yan, 15 kilo. Ano pa ba? Ang inyong repolyo. Hi madlang people, so nandito na po ako. Bibili po ako na gulay dito sa Kapatagan. Sobrang mura compare sa city buying. So ito na, bibili tayo. From comedian, shoot din sila. Is this woman? Online seller. Registered na ka sa DTI. Wala pa kayo ang taxes. Sorry. Ano yung binili mo? Kilos lang tong talong, no? Kami color ang camera. Mga lamas palitakin. Gamay lagi ni. Manang karot. Wala may dako-dako. Yang green na ba? Wala kay dako dira. Hindi hangyo. Nagpahanyo si Madam! Hindi hangyo. Juan, 4. Okay ni. Kanang dako ga. I-enter to ga. Cabbage. Ilang yung kilo ni? Madam, 20 na lang, B. Ano violet ni? Kabugnaw siya. Mupula na. Mupula na ininaw sa Davao. 25 regular na siya, Ano, sir. Madam, uy. Ipalit yung Madam. 23 lang daw, sir. Kasi pangangyo. 23 lang. 2 Hotdon, pesos. di mo hotdon. Ano pa yan? Sige. Uma na bayaran. Pangitaan na sa storil. Uy, kapit kayo mag-video capper ni mo yun. So, ang kilo ng talong mira dito is? 15. Ha? 15 pesos. 15? Ilan ang tulong? Oo, sa Davao, sa 15 pesos, ganito kahaba. Sa Davao di ay. Cake! 50 kya. Hindi na waray daan. I-off-off, ha? Alam ko, wag yung i-off. I-off, video cam. Nasuko ako pa yung gusto ko magpa-video. Ayan si Manay. Ay, bumibili po ako ng gulay dito. Sobrang mura. Ang ganda ng Ano gulay yung next na nila. binili mo? Ang mga gulay nila is made of vegetables. Buang ka. Asa na tong carrots isa sa ice? Para sigura. Secret Ilan lang. na nakuha ito para di magsabutangin. Butangin ilhan na nakuha. Buwan na! Ay, chismis! Si Ising! Manghilo ko paninda!
ka naman.